Balikot ito, balikot mo ha. Balikot mo. Tuwid mo rin. Pag naka-ready na, meron nang parang... ayos na yan. May nag-account na yan. Nakapula ng ganyan eh. Okay. Relax. Yeah. Yan. Lagatukan. Kabila. Kabila, tagilid. Yun na yung mga damage mo. Ay, yung lagutok niya. Oo. Pakinig ni Lula. Yung lagutukan. Oo, hindi naman magkakasip. Ay, wala pa sakit yung masarap yun. Masarap. Oo, liwalas daw na. Pa. Yun yung nadaing mo. O, relax. Okay, relax. Pa. Dinig mo Lula yung mga lagatok. Ang lakas nun ah. Hindi tuwid. Parang utot ay. Bale pa ang katawan yan. Huwag lalo lamang matay, tayo yung patay. Ay, Lula lang pa yan. Ay, aliiga na naman Lula, oh. Yung problema niya ay solve na. Yun yung mga dinadaing niyang problema, Lula. Huwag na. Sige, video mo na lang. Okay, taas mo quit. O, sige. Diba? Humawak ang kamay mo dito sa wewang tagiliran na. Baka maipitan na kamay mo. Bakal. Yes, okay. Relax. Sabi sa'yo, mabagsak eh. Ay, naku, bumagsak. Oo. Sige. Oh, sige, okay. Pakalso pa kabig. Yan, kabig ganyan. Okay. Oh, relax. Bigay ah. Yan, okay. Hindi na mabagsak yan. Okay, relax. Okay, very good. Atikat. Alapin dating ko. Yun din. Sige na.